welcome back guys sa GM tutorial. So today may panibago naman tayong tutorial, no? Magtuturo tayo patungkol sa ating washing machine motor. Kung paano ang tama at sekretong paraan para malaman natin kung good yung ating motor ng ating mga washing machine, no? Para uh, step by step tong gagawin ko guys, gusto kasi yung makakapanood nito ay talagang matututo, no? Ito yung mga sekretong ginagawa ko at mga sikreto paraan na gagawin natin sa vlog na ito. So, guys, ito na po siya. Yan. Meron po tayong dalawang motor na inihanda para sa inyo, no. So, meron akong hawak ngayon na ito. Motor po ng washing machine. So ang motor ng washing machine na ito ay motor ng automatic top load washing machine. So, ayan po ang kanyang itsura. Ayan. So, marami pong uri nito. No? So, ito po yung kanyang wirings. Ayan. Dito tayo may mamaya magbabase kung saan dito yung kapasitor at saan dito yung common. So, tatlo lang naman itong wire. Dalawa dito sa kapasitor. Isa sa common. Yung papunta sa mismong saksakan. Rekta na yun. So, meron tayong ah, meron pa akong isang motor. Ito. Ito naman yung motor ng uh, makina ng ating washing machine sa uh, semi-automatic na mga washing machine. Kalimitan makikita mo rin ito sa mga single type of washing machine. Uh, makikita mo rin ito sa twin tab. Uh, ganito po yung mga itsura ng motor. Ayan. Ito yung itsura. Three wires din po siya. Ayan. So, meron siyang diagram. Ayan. Ayan. Uh, yung iba, alam na nila ito, yung diagram. So, mamaya, isasari ko ito sa topic natin, itong diagram na ito. Pero sa iba, alam na ito, yung mga magagaling na, alam na nila ito. So, meron pang paraan at sikreto, no? Kapag ito'y nawala na, itong diagram ito, kapag ito'y nabura, o naba nabahaan yung ating washing machine, o nag-fade, So, may hirapan tayo. Yun ang mga encounter na magagawa natin kapag nag-ayos tayo ng washing machine. So, so mag pag mawala ito, no? So, meron tayong paraan at sikreto kung paano malaman yung mga ganong mga encounter na ating mga encounter pagre-repair, no? lalong lalo doon sa mga baguhan na gusto talagang matuto. So, panuorin nyo ng mabuti, no? yan, Tatlo rin yung wire niya. Ayan. Ayan. So, kapag nawala ito, yan. Gagamit tayo ng multimeter. Yan. Mura lang po itong multimeter na gagamitin. Kasi hindi naman natin kayang bumili o mag afford ng mamahaling multimeter. So dito muna tayo sa manual lang muna multimeter, so analog type na multimeter. Yan po ang ating uh, gagawin uh, panukat mamaya dito sa ating motor. So step by step 'to gagawin ko kasi gusto ko 'yung matuto kayo, no? Ikakabit ko ito mamaya sa kapasitor. Ikakabit ko ito mamaya sa isang saksakan hanggang sa timer hanggang sa mapaikot natin tong dalawang motor na to. Yan. Uh, semi-automatic motor at saka motor ng automatic top load. Bearing type. Yan. Yan po itsura niya. Yan. So ngayon, bagong lahat, gusto kohong matuto kayo sa multimeter. So yung sa multimeter na ito, guys, ito sa taas lang ang ating Ang tawag dyan ay ohms. Yan, ohms po 'yan. Yan yung gagamitin natin mamaya para malaman natin kung saan yung reading, no? Yung sa baba nitong mga numbers na to, pabayaan natin 'yan. Hindi kasali sa uh, pag-reading natin sa washing machine, yung sa taas lang ito. Ayan. So, meron akong inanda para palakihin ito. Ayun. Si Tas. Ito. So. Yung ibang alam na rin mag-reading. So, alam ko na alam nyo na rin. No? Doon sa mga hindi pa talaga alam, tuturo ko sa iyo yung part lang dito. May part dito sa multimeter na para lang sa washing machine. Para lang sa mga spin, dryer, yun lang yung ituturo ko sa inyong part no? so sundan nyo lang itong video at ituturo ko sa inyo yung pag set nito multimeter so simulan na natin so ayan ito na ang ating multimeter 0 10 hanggang 20 hanggang, hanggang ganto sa dulo yan. hindi ko na sinulat lahat kasi dito na namang gitna ating kukunin. O oh, nakikita niyo itong parang needle. Yung kanyang uh, needle sa gitna. Ayan. Pointer niya. Nagtuturo, yan nagtuturo. Ayan. So ito yung gagamitin natin pointer. Ayan. Yung needle niya. No? So magsa-start tayo sa bilang. Ito. No? From 0, 1, and 2. Yan. Meron siyang 0.2 ang kada ah uh, bilang nito, bawat stick nito, silalim. Sa ibang multimeter, wala ito. 0, 1, 2 0, lang yung meron sa iba. Pero itong needle, itong maliliit, wala yan sa iba. Pero sa ibang multimeter, meron, kagaya na sa akin. No? So, ang bilang niyan, magmula sa 0 hanggang 2, yan, 0.2. So, 0, 0.2, plus lang natin o add lang natin 0.2 0.4 0.6 0.8 1 yan so 1 1.2 1.4 1.6 1.8 2 Yan ang reading nyan no? So mag 2 Magsimula sa 2 Hanggang sa 10 Yan Meron siyang 0.5 Na pagbabasian Dito sa maliliit na to Yan kasi sa taas may numbers na, ito walang numbers. So, ang bilang dyan sa malilit na to is 0.5. So, ipa-plus lang natin yan, no? Oh. So, magmula sa 2 plus 0.5 equals 2.5. So, 2.5, 3, 3.5, 4, 4.5, 5, 5, 5, .5, 5, 7, 55, 6, 65, 7, 75, 8, 85, 10. Hanggang dyan na po yung ating reading ng washing machine. Yan yung part ng reading ng washing machine. No? Washing machine motor reading. Yan po siya. No? So dito naman sa part ng 10 hanggang 20. Meron siyang, uh, ang bawat isa nito, ang maliliit, ay 1 ang reading. No? So, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hanggang dyan po yan yung, uh, ito po yung reading ng ating spinner. Spin dryer. No? Dryer. Yan. Eh ito po yung part ng dryer. Yan, Magsimula sa 0 hanggang 20. Yan po yung sa dryer. So sa washing machine lang muna tayo ngayon magbabasa ng reading. Itong hanggang 10 lang muna tayo. Yan. Hanggang 10 lang, from 0 to 10. Yan po yung part ng washing machine. Washing machine motor ah, yan po reading. Yan. So, erase lang muna natin, no. Oh. Yan. Alis lang natin. So ngayon, halimbawa, nag-test tayo, ano? Ito yung ating pointer sa gitna. Yan, needle. Yan. Kapag tumapat ang ating mamaya, pag ready ng motor natin ng washing machine, kapag tumapat dito sa 2, ganyan. So, ang reading niya is to. Kapag tumapat naman ang needle natin dito sa uh, sa 5 sa gitna ng 5 and 6. So ang basa niyan is 5.5, no? Kasi 05 to. No, plus natin 5.56. So ang mababasa nating reading dito is 5.5, no? 5.5, 'yan. Kapag dito naman tumapat ang ating ah uh, needle yan. So, may reading tayo na 8.5. So, kapag tumapat ang, li ang needle natin uli dito sa ating uh, kabila, ganito, yan, or dito, read siya ng 10, no? So, kapag dito naman sa kabila, ayan, so 1 ang value nito, bawat isa, so 10, 11, 12, 13, 14, so, nasa 14 siya, no? Yan, 14. 15. Kapag tumapat naman dito. Sakaling dito. No tumapat. yan, Ayan. Tumapat dito. Yan. So may, re may reading tayo na. So one ito. So plus zero point 0.2 equals one point two. Kapag dito naman. One. So one. One point two. One point four. One point six. 1.8. So, 1.8 ang ating reading. Dahil ang value nito is 0.2 lang mamalaliit na to. No? Yan yung pagbabasihan natin mamaya sa ating multimeter. So, proceed na tayo doon sa ating motor. So guys, dito na tayo sa top sa multimeter, no? Ayan. I connect lang natin to, dalawa. So, walang power. So, magsiset tayo dito sa times 10 kasi ito yung ohms yan ohms ohms so ibig sabihin yung ohms yan yung sa taas yan yung kaninang yung kanina sinasabi natin dito sa board ito yon sa taas na to so ngayon yan ang ating panukat yung ohms sa taas so select sa times 10 So yan, times 10. So, gawin lang natin ng zero. No? So, yun. So, calibrate natin ito. Adjust. Adjust. So, calibrate. Yun. Tapos sa zero. So, ready na tayo dito sa ating motor, no? So, pag -re read Yan. Re-read na natin. So, yan. Ang hahawakan na itong dalawa, ay itong itim na test probe, dalawa. Ang hawakan nito dalawa. So sa part ng makina nito, hahanapin natin yung pinakamataas na reading nitong motor nito, no? So kahit saan ditong wire, ang hawakan nito. Okay lang kahit saan ditong red, blue, white. Kasi lahat ng mga makina hindi naman magkakapareho ng wirings, no? So hawakan natin itong white. Kahit saan lang 'yan. Kahit itong blue, kahit itong red. Pero mas malapit itong white, white na lang 'yan. So, select natin sa times 10. So, okay nang lahat. So, wakan natin itong blue. Yun. Naka-read sya ng 2.5. Yan. So, sa kabila. Yan. Naka-read sya ng around 5. So, meron siyang mataas na reading, no? May 5 siya. So, may, may mas mataas pa siguro ito. Mas may mababa pa. So ito na yung pinakamataas na siguro natin na reading no. Isa dito sa dalawa no. Ayun, 2.5 sa kabila. 5. So isang wire pa lang nahahawakan ng itim. Ito, test probe. So hahawakan ko naman itong blue. So pwede rin itong red, pwede rin. So blue yung mas malapit, pwede rin. Yan, blue. So hawakan ko tong red. 2.5 sa kabila 2.5 so mababa pa rin no kasi 2.5 lang yung na-reading niya kanina dun sa una naka read tayo ng 5 uh, so balikan natin yung una dito sa white to yan yung na-reading natin na mas mataas na 5 yan tapos so, balik natin sa baba gano'n pa rin 5 pa rin ang lumalabas na mas mataas na numbers. So, kung saan tumapat yung 5, dito sa dalawang test probe na to, yun na yung kapasitor. Yan. Itong blue yung may A1, yung common. No? Ito yung kapasitor na. Yan. Rekta na itong ating kapasitor sa mismong kapasitor niya. ah uh, para malinaw ganito. Ayan yung kalalabasan niya, no? Ayan, kapasitor. Ayan. Kapasitor. Ayan yung kalalabasan niya, no? Yung mas mataas na reading, yun yung pagkakabit ng kapasitor. Y ito, diretso na ito sa saksakan. So, bunutin muna natin, no? Alam na natin kung saan yung kapasitor. Ngayon, ititest, muna, ititest na naman natin itong kapasitor, no? So, itong black dito sa common. Ito yung dalawang kapasitor kanina. Hawakan natin. So, 2.5. Sa kabila din. 2.5. Ang kalalabasan yan, itong dalawa, pag pinagsama mo, 2.5, 2.5, is 5. So, hawakan natin itong dalawang to. Ha, hawakan natin itong dalawa. Ayun. Around 5 yung kanyang reading. So, ibig sabihin, good ang kondisyon ng motor na ito. No? So kapag nag-read tayo ng ganto 2.5, tapos sa kabila naman, walang connection, ibig sabihin, ang motor na ito ay damaged na. No? Hindi na pwedeng gamitin. O pwede ito gawa ng paraan. No? Iba. Iba kasi napuputol sa loob. No? Pero kung ito sa kabila, 2.5, tapos ang na-reading natin dito sa kabila is Around, uh, ano lang, 1. Dito sa 2.5 at saka 1, 1, 1 dito. Pag sukat natin, na hindi magkatugma yung number dito sa dalawang to. Ibig sabihin, sira rin tong motor na to. So, meron pa tayong isang motor, no? Check natin ulit yun. So, ito naman guys, yung isang motor natin, no? Ayan. Ayan po siya, oh maya papaliwanan natin to kung atong ibig sabihin ng diagram na to sa pagtetest muna tayo no may tatlong wire yan may tatlong wire so test muna natin uh, zero dapat no zero yan zero tapos tatlong wire split lang natin to yan split lang natin ayan. Dalawang yellow at saka isang black. So, itong black, dalawang wire ng hawakan. Itong red, dalawa din ang hawakan. So, hawakan natin itong yellow. So, isa pa lang nahawakan niya, no? Test natin dito sa black. So, may rating siyang 2.5. Yan. Around So dito naman sa kabila around 5. Yan. So mataas. So mataas yung kukunin nating number. So lipat tayo dito sa kabila to. So dalawang wire na nahawakan nitong black. So test natin tong tong isa. 2.5 ren. Tapos itong kabila. 2.5 so mababa no. 42.5 yung ating na-reading dito. So dito tayo naka-read kanina sa unahan ng mataas. Ito sa yellow. Sa so, unahan yan. Ito, dito tayo naka-read kanina na mataas. So hanapin natin ulit yon Sa black. 2.5 mababa. Sa kabila. Mataas. Yun. Tumugma, na, tumugma na yung dalawa. Sa mataas na numero. So ito yung magiging kapasitor natin. No? So, ito yung papuntang common, papuntang saksakan. Ito yung kapasitor. Ito yung nandito sa tag -isa. Yan. Tag-isa na sila dyan. Kapasitor na yan. So, yan. No, kung mapapansin nyo, itong sign itong maliit, yan. Yan yung kapasitor. Kaya yellow, yellow, kapasitor. So yung black, ito yung common. Ito yung pinaka-fuse niya, bilog. Ito yung yellow, kapasitor, kapasitor, black. Ito yung putang saksakan, no? Yan yung sign ng kapasitor. So doon na tayo sa symbol, no? Dalawang yellow, ito yung kapasitor. Yan. Symbol na tayo. So yan, ito na yung dalawang kapasitor kanina. So, kabit na natin sa kapasitor yan kahit magkabaliktaran okay lang po yan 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 itong common saksakan ito no so kahit magkabaliktaran itong dalawa walang problema yan yan, yan pumagay itsura no tapos itong timer yan 3 wires timer yan po yung sa unang vlog ko na ito yung kinuha natin common. Kasi nakaiwala ito, ito yung common. Yung palatandaan natin dito, no. Tapos ito rin yung ating kapasitor. Magkadikit palagi yan. Yan, magkadikit. So, ayan. Itong dalawang to, punta itong kapasitor rin. Yan. Ito, dulo. Yan. Kabit natin rito. Isa. Yan, tapos ang isa rito rin. Sa kabila. So, ayan. So, kabit muna natin tong isa so ayan so kabit natin tong isa rin ito ayan ayan na po so may brown na natitira ito yung common saksakan at itong itim din yan, ang itim. Yan yung saksakan na. Ah. No? So, ito yung ating saksakan. Yan. So, kinawa ko na itong dulo, dalawa. So, unahin mo natin itong sa makina. ayan. Kabit ko na. Yun. Kabit ko na sa saksakan. Tapos ng isa, saksakan din. Itong common. Kabit natin dito sa sa brown. Ayan. Sa brown. Tapos, saksak -sak na natin, no? Pero bago natin saksak guys, make sure na nakatip it ang ating ah uh, ito. Nakatip lahat, no? So, lagyan natin ang tape. Sampo lang ito guys ha. Dapat ubusin nyo yung ano, balutan nyo mabuti. Pero ito sampo lang kasi ito. So yan. Next is kapasitor. kaya Kayo magda magdudugtong mga ganto. Uh, ano nyo na lang. Tape nyo na mabuti. No? Ito kasi sampo lang para makita nyo lang kung paano yung ginagawa ko. Dapat ganto No? Ayan. So ayan. Ayan na siya. Ayan. Kapit na natin. So, saksak -sak na natin tong ating ginawa. So, ayan guys, nilipat ko lang kasi itong motor safety natin. Ayan. Po siya. Ayan. Common ng motor, punta sa saksakan. Itong kabilang saksakan, pumunta dito sa timer. Itong dalawang wire ng timer, itong red at yellow. Ayan, pumunta yan dito sa dalawa din. Ito, ayan. yan ang magiging itsura niya. No? Ayan. Yan po yung magiging itsura niya. So, plug in na natin, no? Oh. Saksak na natin. pet So, yun. Mana na ang ating ah, uh, motor ayan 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 gumagana na sa ating koneksyon So, off lang natin, no? Punutin ko lang. Ayan. So, ito yung kanina, guys, no? Medyo may kalumaan na rin, no? So, ating uh, ano, uh, washing machine top load, no? Ito yung kanyang motor. Medyo may kalumaan na rin. Ayan. So, try natin, no? Ito rin kanina. Dahil pag test natin kanina, okay yung kanyang motor. So, ito yung nakuha natin kanina, common. Tapos itong dalawang to, ito rin yung kapasitor, no? Ayon dito sa manual, dito sa kay manual dito sa kanyang uh, diagram. Ayan. To. Kapasitor. Basta uh, white, red, yan yung kapasitor. Yung blue, yan yung common. Ayan. Yan yung sign ng kapasitor. Yung parang dalawang maliit na yan, no? Oh. Ito po siyang kapasitor. So white and red. So tama yung ating hinala kanina yung pag tama yung ating pag-test pala no. itong white and red. So rekta natin dito sa kapasitor. Pero so kapasitor 'yan. So rekta natin dito white and red. White sa kabila. Red. Yung common ni wala natin yung saksakan niyan eh. So, Ayun. Yan yung kanyang tsura. Tapos dun sa timer, ito, kanina. Ito yung common sa so brown. Okay, walay palagi. Ito yung, ito yung kapasitor, yung dalawa. Yung red and yellow. Magkasama palagi yan, ha? Yung basta sa 3 wires, magkasama talaga palagi itong dalawang to. No? Minsan sa mga 3 wires, wala din itong wires na nakalabas ng itong maliit na green. Wala yan. Ito lang po yung dalawa. Yan. Kapasitor, dalawa, common. So, sa kapasitor, rekta na natin sa kapasitor yan. Ito. Yan. Yan. Tapos yung isa, red dito sa kabila. Ayan. So, so, tape na natin, no? Tip lang natin. Yan, mabilis ang tip lang. Gusto, tip na natin. Ayan, tapos na. Tape. Ito yung common pasaksakan. At saka yung galing sa motor. Ayan. Ito. Ayan. Kapit na rin natin sa saksakan. Ayan, ito rin. Malatanan natin. sa yang isa sa timer brown blue yan sa tapos yung isang blue ito ito yan tapos tape na natin sila na tepla natin so, Ayan, tapos na. Ano na po ka simple guys. Ayan, patong na natin dito para hindi gumalaw. Adjust natin yung camera. So, ayan. Tapos na natin, oh. Saksak. So, pihitin natin yung timer. So, Ayan. Kumana na nating motor. Yon, ganun lang po kadali, guys. Ganun lang po kadali ang ating uh, wires. Sa ating pagte-testing nating motor, ganun lang po kadali, no? So, sana may natutunan kayo sa channel na ito. So, abangan niyo yung next natin na uh, guys na video. So, marami pa akong ituturo sa inyo, no? So, ayan. Good na. So guys, maraming salamat sa inyong panonood sa JM Tutorial. Huwag niyong kalimutan. No? like na lang, pakishare at paki uh, subscribe na lang ako guys sa channel ko. Para sa nagsisimulan channel guys, marami pa akong ituturo sa inyo. Uh, patungkol sa mga repair, sa lahat ng mga uri ng repair, marami pang upcoming videos na matatanggap niyo. So subscribe niyo lang guys ang channel ito. Ay nawa naging nag-enjoy kayo sa mga panonood niyo. So pasensya na at napakaba. So saan may natutunan kayo? So God bless at marami